upang at saka hindi kaya nagyo na mo rin yung kaya na Diyos na mabagot na kayong tabi nyo at magpakasunod. Kaya pinandito ini magkanta rin ang Diyos. Tingke kong balang katapatan asidya king okasyon ini ilang tikluan ning balita para makipagmalano kaya yung king maya po. Karang kaguran diretso tamo hindi mo din muna pupugayan kay imbale na magpasalamat kanuanan nyo king pinandi din ikanakong kalburan ding may bakod lalang ng bandila ng Espiritu uwato to ding egala ng dogmas kailangan na nimal ito masanting lamang Diyos na dapat kayo king pamay at suyo king Espiritismo ating po advantage. Sana king penanday ni sa jayo rin kayo kung manang sa rin. Sana kong kaluraan mayak piyag dapat hindi kapatakalumos kaysa kay medong basong ka. Nung balikang buitaguri, king napon mayaw siya, dila promise imban sa Israel. Sinabi ng Yehova karing tao Israel, kilalanin niya kung may tumatunay Diyos sa talanan ng liwa pahamugawan na kung may tumamalik. May kapagobray patya at dabi ni Moises yaw na pemahalang din yung balen. Yung sa Yehova, paano ba yung pinanditin? Bakit? Uling natin ng tuntangan at ng propeta. Pwininggaw. Po na natin yung buniyobang Diyos, dareso, sabihan, dabel pwininggawan. May nakuha. Namang buli ko sabihan yung pinanditin. Kuyan yung kebong advantage. Nung magtata mo yung bayo, di ba yung libro ng Pablo? Sabihan naging pamagmisyo ng Karintaw, Corinto, Efeso, alayang aliwang sasabihan ng ngayon, papagpakumbaka. Bayo ko nga na kapatad, tinipay ng Karintaw, alayang nalumanggewang kasalanan, bagkus, ingay na napapakang na kayo, ang naging petere, pinako, naging krusing muli ng sabihan, king penandi na ini, ing balang may lalang mesaliya, ing tumenong dayang pangalaman. Karena kung kalburan iyo-siyoring pusuyo yung pananan ng nating tao yung kaya katungkulan yung kalulungdumang karingking berkata dakalan yung lalan minna uling pipilit ng Maria sinurgiyon ni Jesus. Sinabi rin mapilat ni Pedro, Maria Penawa. Dapat ito mas sinabi na numasalat kay kayang pipakuan. Kasalangsungan ng magsalitang Tomas. Nipuglan siya ipasuligid ni Jesus. Kadita na sinabi, you are my Lord and my God. Nuwan ka Tomas, huling miniwala kami. Dapat king pinanditay ni kanakong kaluguran lalugong nun. Uling maniwala kayong pistaman ni Uyan. And doctrine ng Espiritu. Gawanin kayong katungkulan. Uling kailangan nyo mo. Malungkot na rin dapat ing mangyari, kailangan mo mo. Huling numero, datang niya kayong mapamaturang Espiritu Santo, banyan turong pang tumaid kitang ipamalayan, ibilbis sa rin po ng kawayan. Di naman na yan ikitis. Ako kawayan, ito rin ang Espiritu Santo. Kaya kayo yan ka na. Alam na kung punta na iyo, wala nang matula. Alam na kung punta na Jesus.
Samantalang imbala doon yung Sabat, hindi pahangalan kayo ng pangakong Espiritu Santo. Kaya kayo mo ang Espiritu. Uyan yung kekong advantage, nanupang kekong liliwa. Lilis tayo pa. Sa sayo yan, naging mapuntukan, pamalawa pa. Nanong mayari ka na kung kalukuran ang dagay yung panawin. Musang ning turo, kung tayo ning mapamatula. Karibahan ang doon yung Sabat nilang mitimo, kaya kung parang puso, kaya di paging kapatanan. Kanang kalukuran. Damdamin yung kapas na wala ing kaligayang usama at magapadyayin kayang panalangin pangalaboy ko rin para ako kaya meron mo pa rin. Brothers and sisters, magmuni-muni kayo kayo ng ala na ang makakit pang dayo king pangay joy king spiritismo ing kayong doktrina ng Inoya aims and purposes paniwala ng Espiritismo diyan nung isasakit ng kapatagan may kakapatatan ng Espiritu ng Benong Diyos apag manon yung empenadalin nung makanyan dapat kung may kakalulu sano pa rin may bako dalang ng bandila ng Union Espiritista Kristiyano Pilipino kanakong kalibura ko yung liwana ng may bako nanong katakot nung datang maling panahon. Tingnan ko, baling ng king pasibayang tagulo, bayan ni Huwag Buri ko sa iyo. May silabing Gomora at Samora. 5 banal na may lagi din Diyos. Nga ng Mansila, Gomora at Samora. Bakit? Kaya nung banal na yun, lagi maling magbanal. Pero patulanan niya. Kinpanahon ng limbugin niya. Walang sinabi ng Nobel kung Nobel magbayad ng tao para bukinig niya, makobra. 120 years may gobra yun. At kasalubuyan gagawali, ilang daw man ito po. Miras yung panahon mayari, daw man malwalas siya. Sasabihan yung mga sulat. Pela, nung bababang pela ng lilinog. Pangyayanan ng tawid. Kalau nang niya sa hari pas building ng review, lalbugin niya tumating tayo papulat na papulat. Niya bukat may uling ng Diyos yung isa. Ngini, mag-concentrate kayo. Sasabihan niya kayo yung alaan ng lumbo kaya. Bakit? Ikay yung Espiritu sa manong alakay. Kaya ba kaya? Uwi nila ba na? Nindoktrina na yung pagkakalan. Hasa Diyos ko na elaborsin karidad na may salvation. Lubog ang pangkabis ng papunta rin Diyos ngayon na nakamalit alay kaligtasan. Malino yung rin balang itong kaya. Nung tinapon may kapag-obrala, may wala lang ikidde, lalo kong makapag-obrala. In generasyon yung alanang mailagit, alanang material, Espiritu yung Isabel, o yung pangakong Espiritu Santo, hindi mo masabi. Handa ko pa rin ba? Kaya yung gaya. Ikay yung advantage na niya nung pilang laligo rin dogmas, kaya mabili ba kayo pala? At suki kayo yung advantage. Ikay yun yung minuna, yung kabiyasan, yung pakay at suyo kayo. Uling ngayon kayo magtaka. Musa ng tinghaliwan dogmas ay intindihan din ala na sa anggera, ala na sa patayan, ala na sa politika, ulit may kakapatat ng Espiritu ng Benong Diyos. Ikayo, baloy na yung pang-Espiritista. Ulit naghihaga ng tao, Espiritista, pero ang maintindihan, dyan na kung alimaha. Lanying palo ng mga tao. King Pangaiso. Ipormayang bora iba't dirihaning Espiritu Mabili. Noon ba ating tawag kaya kain? Espiritus tawag nga. Una yung pisa sabi nga.
Talas pa sa inyo yung bagay kinak na niya, dinalagad, binilang ng tunay ng kakalimuran, o huling lubos na naintindihan yung kayang bakal. Samantala nga na rin tapal, pati naman parang ito, pati naman nakikong. Samantala yung panahon na ikayong talbing kaya-kaya. Ikayong talbing malagad na. Kaya-kaya kalupan talbing mapunan, ang ibisi-bisi, yung talapay lang ni Badora. Pagkapilan man yan ako naman. Huwiling ko pa ang kaluminikilig. Bago matinda, itindas mo upay. Drink it. The cup of a new and everlasting covenant. That will be served for you and for all, so that sins may be forgiven. Muhok kayo. O yung daya, yung bayo, wala nang tipahan na may bubukay sa daptan yung pinitiri. Bang yung kasalanan ng maghilubayat, ipatawaran, tiwuli. Brothers and sisters, timbalang dadaki magsalita. Kiokasyon ka rin balang templo. Ganahan niya yung libro ng Timoteo. Nunga na yung pegang sasagyan, makipang yung kabulian ng Diyos, mo yung sarili mo yung aligtas mo, rin na ang makirandang pe. O nang iba ispera sa amin, ako ay wala muli ko sabyan. Maghanap kayo. Maghanap kayo. Balang pupagayan na, hindi ang pasalamat. Matutulay ipangat sa maring gimbon na bingkay ng nagawan, mitas na ka ng nag-graduate kaya pawan ng mayat siya. Lalo yung mayayakit. Kingmer ng malugo na paimaring. Antimanong isang po kay hindi yung masala, hindi yung pagtumaylanan. Panalangin na sana hindi yung dapoy ang mayat, sumuyo kay Diyos kimbayan ang pong tao. Kaya makanya. Papagalan na yung anak kayong balitan ng eskwela. Pota yung anak kayong piyabawan yung ipasarya. Uling yan makibalo. Tatang pasalamat ka na. Uling kapag nasa nung mabiyasa o ipasarya, matutulala yung pasalamat na yan mga kapaya. Nanungbuli ng sabyan ng kagyas na. Matutulay yung pagkakita. Himila ka sa banwa balayan. Kagawa mo yung katungkulan mo. Kaya doon yung sabat, gagawan ng katungkulan. Mo ito, mag-misyon ka pa rin ka pa. Iras siyang makakampanong na doon dekada, meron niyang tanaman na rago. Agimbulan yung panalangin, kaya marablata naman. Dalaw ko pa yan. Nung ko pa isiran, hindi ko pamakura. Asa litso rin kapatid yung kalag, espiritu masakit na daran naman. Asa nilunyo, tingkalaman na pepalawang yung gimbulan yung panalangin ng Diyos, yung espiritu niyan, dandam niyang kapas naman. Kita doon may katagman niya kayong bumay-umayon. Tinglan doon ang Kristo, lalang ng bandila, ning tatak ng Espiritu Santo, aldodo, karaduhala ng sakit. Nakasarap kaya lagi. Pupugayan na kawan. Sa nadakala pa aldo mong pasalamat pa rin. At ininahin mong pasalamat matanggap yan mga mnongahin. Anong makanan yung metanggap imahin ang yan nagyuna ang pong kapabilatan ng mayapayong ng Diyos. Lakwan na kayo. Tingin ng namurin ng pangako. Ang Diyos patsyang kalabit.